Yan mga lodi, bale ito nga pala yung kakabit natin ngayon sa ating vlog. Yan, naalala nyo, ito yung binili ko nung nakarang araw. Yan, MIO mga lodi, kakabit natin sa ating MIO natin dito. Yan, yan siya mga lodi, simulan na natin para matapos agad. Yan, sige mga lodi.
Yan mga idol, bali na ikabit na natin siya. Leave down the comment kung bagay siya. Ayan. Sa akin is ayos siya, maganda. Ayan. Testingin natin kung nataas. Ayan, okay naman siya mga lodi. Sa ilaw. Nagana siya. Placer. Okay. Okay siya mga idol. Yan. Madali lang naman magpalit. Yan. Yan mga idol, tigil sa panonood. Subscribe na kayo kung di pa kayo subscribe. Like and share. Tapos panoodin yung mga videos natin. Yan. See you on the next vlog mga idol. Thank you.